Sa mahal nating mga magulang ng grade 10, ano-ano ang mga dapat nating tandaan kapag magsusoli na tayo ng mga modules? Panoorin natin ang video na ito. Unahin ang mag-disinfect at magpakuha ng temperature. Kapag approved at okay na, magtungo sa gurong tagapayo ng pangkat na kinabibilangan ng inyong anak. Pumirma sa log sheet katapat ng pangalan ng inyong anak. Ilakip din ang temperature. Ngayon naman ay maaari ka nang dumiretso sa mga retrieval boxes. Pumunta lamang sa seksyon na kabilang ang iyong anak. Mula sa inyong bag ay kunin ang mga folders na naglalaman ng mga modules at mga answer sheets. Pagbuko rin ang mga folders ng answer sheets at ng mga modules. Ilagay ang folder ng mga modules sa karampatang box nito, gayon din ang gagawin para sa mga answer sheets. Huwag malilito! Ayan, tapos na! Huwag niyo pong iiwan ang inyong mga module bags. Dadalhin niyo po ito kapag kukuha na muli kayo ng mga modules. Salamat!